195 kilometers mula Maynila papuntang Pangasinan. Tampok sa biyahe na to ang isang lugar sa bayan ng Umingan na tila disyerto sa tindi ng init at ang pambihirang hanging bridge na tumatawid sa malawak na tuyong ilog. Mapapanood din ang mga tipid pero solid na food stops at ang sinik na tanawin ng Nueva Ecija. Isang biyahe na walang eksaktong plano o destinasyon, yung tipong bahala na kung saan ka dalhin ng mga desisyong gagawin mo along the way. Ako si Senyor Ibarra. Tara, simulan na natin ang kwento ng biyahe. So yun, dito na kami sa MacArthur Highway. Time check natin is 4:56 AM. So dami na namin nakakasabay dito ng mga magra-rides din. Grabe, ang saya. (5:40 AM) Lamig dito, guys. Plaridel Bypass Road. Time check 6:13 AM. Dito kami sa Petron. Daming ibon, oh. Sa Manila wala ka na makikita mga ganyang ibon. Let's go, let's go. Let's go. Hirap ng ng bumiyahe ng puyat. Kaya nga eh. Ganto ka na rin ba? Kailangan mo na rin mag-nap? Hindi naman, kasi yung yung utak ko alive eh. Pero masakit ulo ko, medyo may slight headache ako. Di kuya. Ay, salamat. Nueva Ecija. 6:53 AM. Nueva Ecija na, boundary. Inaantok na kami, grabe. Welcome to Saan ba pwedeng tumambay dito? Nueva Ecija. Mga tindahan na may puno, may lilim. Japan, Nueva Ecija. Nasa Gapan, Nueva Ecija pa lang kami. Time check 7:13 AM. 7:13 AM. Inaantok na kami, grabe. Saan kayo nakatira? Ha? Porak? Ba't nandito kayo? Ha? Saan kayo natutulog? Sa tulay? Doon ka na, masagasaan ka dyan. Porok, ang layo naman. Mga sila, igurot. Mga igurot. Aita pala, Aita. Aita. Ba't nandito sila na Nueva Ecija? Kaya nga, Porak tapos Nueva Ecija. Time check, guys, 7:30 AM, Cabanatuan City. Cabanatuan City. City Cafe, all-time favorite. Brewed coffee tsaka biko. May baon kaming biko. Galing dun sa handa namin kagabi. Tapos yan, kape. Para tipid. Yun guys, take off na kami ulit. Take off. Time check 9:38 AM. Oh, may tao. Wala na nakalimutan. Oops. Yeah. Dakula. Dito pa rin kami sa Pinagpanaan Junction.
Etong way na to, pakanan, yan yung papuntang Aurora, Pantabangan. Tapos dito, yung papuntang Umingan, San Quintin. Tsaka Rosario. Maliko, yan, Santa Fe. Mali ko. Hindi ko alam kung nasa na kami, guys. Ipipin ko na lang dito sa map kung ano ng location namin. Vertical 6-second bridge. Ayan o, meron din silang flood control system dito. Ay, ano yung flood alert system ba yung tawag dyan? Nakalimutan ko. Irrigation? Hindi, yung parang katulad sa Marikina, yung nagsasiren siya pag mataas na yung tubig sa river. Okay, oo. Early warning something, Oo. ano. Yung sukat. Ang laki ng truck. Overtake ya. Ay! Ang pangit. Delikado yun, boy. Hi ka muna sa camera, girl. Ay. San Pascual. Anong oras na? 9:51 AM. Welcome to Balok. Balok. Welcome to Balok. Hindi ko alam kung anong parte ng probinsya tong Balok, kung Nueva Ecija pa rin ba yan or Pangasinan na. Feeling ko Nueva Ecija pa rin yan. Basic na basic lang yung Pangasinan. Parang ano lang sa amin, quick ride lang yung datingan. Ang talagang iniinda lang namin ngayon is yung wala kaming tulog. Manong naman kadiri I hate you, Manong. Ganda, guys, oh. Suminga. Oo, suminga ng ano, ng uhog. Ay, wala pa, Muñoz pa lang tayo. Muñoz na ba siya? Ano Gugulat ako. Nagugulat kasi ako, biglang sulpot. Yan na, guys, Science City, Muñoz. Responsible City, nice one. Okay, yung ano ng bigas. Gondo, Royce Field. Palipad kaya ako drone. Pero pwede. Na, puro bahay pa lang naman eh. Tangina, may patay na naman na pusa. Ano ba yan? Oo naman. May ano sila dito, agree ng ano, fish rice. Parang ano, research ano, institute Oo. sa agriculture, no? Oo. May integrated school pa. Ang ganda, guys, so kitang kita na yung view ng Caraballo Mountains dito. Caraballo Mountain Ranges. Mamaya mas lalapit pa tayo dyan pagka pumasok na tayo sa boundary ng Pangasinan at Nueva Ecija. Chill lang yung takbo namin kasi ano, di naman tayo nagmamadali, di naman tayo naghahabol sa oras. Enjoy natin. Ganda, ang hazy ng ano, Caraballo Mountains, hindi siya kitang-kita dito. Ewan ko kung tanaw siya sa GoPro. Maulap siya dun sa taas. Grabe yung mga kalsada dito, guys. Waswasan. Sarap nung umepti. Sarap nung kinain namin. Diningding. So dami ng place na napuntahan namin sa norte. Meron kaming mga iba't ibang variety ng pinakbet tsaka diningding na natikman. May iba-iba silang version. Like sa Ilocos, ibang version ng diningding din. Sa Bigan, iba rin. Tapos dito sa Pangasinan, iba rin. 378. Solid. Tamate. Busog kami. Tapos may bago kaming 2 piece of chicken. Galing dun sa Noche Buena kagabi. Iniluto namin. 2 piraso yon. Tsaka meron kaming biko. Ayos, di ba? Nakatipid kami. Kape lang ginastos namin. Tsaka itong karinderya. Solve na. Yes.
We're now leaving Nueva Ecija. Papasok naman tayo ng Umingan, Pangasinan. So yan. Yan yung boundary. Ayos, ayos. Time check natin 11:21 AM. Mingan. Gogo ko. Woohoo! Teka lang, may dahil. Guys, hanging bridge. Mukha naman siya matibay. Mukha naman siyang sturdy. Noon nga nakatawid tayo eh. Saan? Diyan. Ay, sila nga, dalawa ako. Ay, may sniper. Dalawa pa sila. Oh. Guys, hanging bridge. Dito yan sa Dikit. Yan yung ano, parang pinaka main means nila para makapag-crossing dito sa Dikit River. Meron kaming video before na yung first time namin magmaliko. Hindi ko pa kasi na-upload sa YouTube eh. First time namin nun. Tapos tumawid kami dyan sa bridge. Grabe, nakakatakot. Kala nga namin bawal yung sasakyan nun eh. Pero ginaw pa rin namin kasi matigas mukha namin. So yan yung istorya ng bridge na yan. Ngayon kasi ang bigat ng loads namin, para nakakatakot mag tawid. Less than 20 minutes na lang yung distance namin dun sa first destination namin today. Ito na yata. Ay hindi, walang arko eh. Dito pa lang pala tayo sa poblasyon area ng Umingan. Hindi na kasi ako nag-map, hindi ko na binuksan. Kakatamad na, init eh. Yan. Dito dapat kami mamamalengke eh. Ang daming bukas na establishment. Doon kasi sa mga nadaanan namin, mostly sarado. Nagsi-celebrate pa siguro ng ng holiday ngayong araw. Carabalo Mountain Ranges. Ito, Dikit River. Karugtong yan nung pinaliparan natin kanina ng drone. Yan. Nandun siya sa gawing kanan. Yung hanging bridge na pinaliparan natin ng drone kanina. Carabalo Mountain Ranges yan, tsaka Cordillera. Ganda ng kalsada dito. Ang luwag pa. Hindi congested, hindi katulad sa Manila. Sa Mariosep, pati tao nagta-traffic na sa sobrang dami. Overpopulated. Ay, pagod na kami. Inaantok na rin kasi ako. Ano yun? Kainan? Oh, ano na eh, lunchtime na. Bagong asphalt yung kalsada oh. Ganda ng bundok oh. Kalbo. Dati ito off-road to. Lubak-lubak to. Na-asphalt na. Grabe to, dati off-road to. Ang alikabok. Okay na yung ganito kung ganito kung ano lang yung kalsada.